So what's up mga choy? Welcome to a new vlog. Karon kami diri. So na. So nakita ninyo nga dagag naka-stripes karon adlaw kay amo ang recollection. Please subscribe. Oh. Yeah. Mo din nagingani may kay mag-recollection me so dito may mag-recollection sa may Tibunco sa Davao City. Balik ako minito guys. Kita namin dito na mga followers. Oh, mga followers dito. So yeah. So mahal sila oh. So, my YouTube channel. Subscribe. Ay, selfie bro. Selfie. So, uy. Saan na siya? What's up vlogger? Hey, what up? So subscribe mo yan. Yo! Uy na day. Mga choy, so karon naglakaw kami, padulong mi sa padulungan na mo. Dito mi sa hallway, magulat mi sa bus ng Cavanis bus. Wapo itong light. Ay, dagra kayo. So yeah, sabay naman si Daxy. What up Daxy? Daxer! What up Daxer? So yeah. So kung okay ba itong audio niya? Okay lagi yung audio lagi. Monday. Diba? So yeah. Oh yeah. Alright. Okay mo. Huwag mo kabalo. Pangalan day is Christopher Llambert Monton. Christopher Monton. So social kay kung pangalan eh. Kaya amang pangalan ba garag nang ya kay di pa padatong na garag. So yeah. Okay to meeting diri oh. Ito yung light na to diri oh. Boom. Oh. Yeah, alright. Mo din yung partner sa bus. Yung partner. Epic fail mga ito ba kay wala man pa ay baila. Mga bagumatan yung mga tao diri. Ano man mga bagumatan sa oras na to? Subag ako mata. Ikan ko naghilak guys. Ano man ka naghilak? Wala lang. So Trip. moto. Sabi ni problem. There's no matter, you know. Sana masolve na yan. So love choy. Story ng litran. Hey. Alright. So guys, I'll update you kung oy. Subscribe. Oh. So I am the special guest mo. special daw ni siya si Wangsi. So balik rat out back. Next update. Everything changes.
up mga choy? And update na to ron. Nanata sa bus. Kaso lang. Stranded ta kay daot ang bus. Daot ang lining daw si Father Larry. So we na-rescue ng mga botay para padung sa Tibunco. Takap. Kami sa Bunawan ron. Stranded or stranded. Daw sa Bunawan. So yeah, dito lang tamo. Ay, marunong. So what up guys? Quick update. Update. Na ang rescue. Ulit lang. Go vloggers. Yes, followers. Let's go! Oh. Mga Oy! lagi nang bawal Ilabal na, alabay. Nakapalo na. Oy, unsa man eh. Ganito na to kay father. So, na-rescue. Mga choy. So, na-rescue dire pero okay ra. So, mo na mong gisakyan nga bus kaning blue. And mo na mong rescue kaning yellow bus. Yeah. Dito mo sa pinakalikod at so. Yes po. Para na tayo ban. Hey baby. Nata dire mga choy. Sa bus. Na-rescue sa mga. Okay ang bus. Mag-bus sa ano ba? Mag-bus sa ano kita no? Korea. If you see Korea, dahil sa na siya. Konghip. Korea. Kanya na basurahan dire. Uy, tipo ka kuya. Bye. Bungaan mo uy. Hoy! Panggunit mo. So, yeah. So, Hello guys, ano namin dire sa Korea karon? Korea. Hello. sabi ko nahulog. Nahulog sa imo. About 50. 150. 350. 400. Look. Girl, boy. Birthday girl. Yeah. Birthday boy. Boy girl. Hindi birthday. Interview hindi ka. Sino ba nga babae ka? Ito ba mga tayo? Silda. What up mga choy? Still, nanatos Tibunco. Kaso lang, traffic lang. Yeah. Alright, so, yeah. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Yo, amura ragot kana sayo kay tanang lakaw ay sayo kay tanang lakaw. Tapos dugay pero dali na kay magibulagan. Oh, asa oras starts? Uras. Tensirado. Bantog ra hayag tor. Alas sis pa man tor. Hayag bitaw. Init no? Parang kanang gikan sa langit ba? Oh. So, what's up mga choy?
Go vloggers! Hey! So, get. So, nanata diri sa lugar na their brothers are here. Nandito rin ang mamit ba nato si Father Fernando Rangoy. So we are here sa Tibunco nga diri ang mga seminaryo kung diri ko nag-rest si Father Fernando. Sa karon kay boy gutom recover no. So yeah, okay, so musta tong dire Rebelita dire daw kay mga tawag snacks miss you. Tunas brother, you see nara ano to so so Mahulog yung laptop ba yun? yeah. Johnny girl. Yeah, so mag-snack sa atake, gutom jud ba? So balik na sa tabi to. Diretso eh. Sina. Nung may Recollection, birthday ni Anna, mag-surprise. surprise. Ano sa taron? Picture po ang daming prints ba? Unya karon man ang taligsi. So what up mga choy? Welcome back at nagbabalik. So karon pa mga choy bago pa na humana among recollection o karon ang taligsik man choy. Unya karon nag-surprise pud mi sa birthday sa si Anna Grace and yeah. Against the light kaya sorry man. So man sila nagtapos ko sila no. Uy, ganda na beautiful angel ba? Look ba? Ay. So man sila no. Tapok na dire. So kung nga adlaw kay shit. Taligsik. Ayan. Taligsik karong adlaw. Taga-gabi na lang, taga-hapon, sige ulan. Awat tayo mabuhat na. So yeah. Few moments later. Birthday to you! So what up? Happy birthday sa may ingon sa mong surprise. Thank you kayo. Mana wala sa kagate kaya nakano mo siya surprise ko. Oh my god, after sabi happy birthday. Pila edad mo? 15, happy 15. Hey! So what up mga choy? So karon padulong sa place nga si Father Fernando and yeah. So morning siya. So morning room. First, narap
Father, you fall align. Uy, full align. Fullness of love. We're now so far to enter the kingdom of God. But just you may assure us in the joyful realm. Wala siya kay murag ilok ang iyong ilok ko nagdaan siya. Wala siya pa. Ikaw daw butangan ko sa imong ilok. Wala siya kanang ilok. Hello ni Clarice. Sampol. Yan, Laura. Padre. Sis? Wala na yung problema siya ng istorya niya pero hindi kayo masasabi. By words. Kaya pa na ba? Ay, wala na Get back some father. So what up mga choy? So murag diri na nato human na tong vlog this vlog kay puno po akong storage and yeah. Lalo. So ako so diri na tama tong vlog or this vlog and kay full storage na po ko and I am you. So yeah mga choy, this is the end of the vlog. And please don't forget to like and subscribe. And bye. Bye. Peace. Gagta. Makbang Part 1. Yawa. Panira makay mo. Panira moment giba. Nag-record good. Yan eh. Ay baka nang makbang ko. Oh, drink daw kayo kasi gusto ba? Ikaw. Wala pa ko. Oh, mukbang. Yep. Ay, wala ako na. Ano naman?